ayan, ito na po yung ating lechon bread. Luto na po siya. At malamig na rin. So, gagawa po tayo ng lechon bread. Ito po yung ating mga kailangan. Kailangan natin ng bread flour, soft flour, skim milk, sugar, baking powder, salt, instant yeast, margarine, and water. Ngayon, dito sa sugar at skim milk, kayo nang bahala. Pwedeng bawasan, pwedeng okay na to. So, ngayon, simulan na natin. Dito sa ating bread flour, ihalo natin yung ating soft flour. Good job. Good job, Evan. And then, ihalo natin yung ating skim milk. Yes. Yung ating sugar. Yung ating salt. Pagsasama-samahin lang po lahat ng ingredients. Baking powder. Yung yeast, huwag po natin ihalo sa baking powder at sa salt. Ibukod po natin. Then, mimix natin. Then, ilagay natin ang ating tubig. Mommy. Mommy. At ang ating margarine. Margarine. Bago imimix na po natin, diretso masa na po yan pag minix po. Yeah, then masahin na po natin. Mix natin mabuti. So ayan. I-mix niyo mabuti. Tama-tama lang po yung tubig. Ayan. Kung may dough roller kayo, ito, pwede na itong... Kung may dough roller kayo, ito, pwede na siya i-dough roller para mabilis siyang kuminis. Pero kung wala, diretso masa lang ng masa hanggang kuminis siya. Ayan, mamasahin lang po natin ng mamasahin hanggang kuminis. Ito na po yung ating dough.
Then, hatiin natin sa dalawa. Diretso hulma na po ito. Katapos ng masa, diretso hulma na. Ngayon sa paghuhulma, babawas tayo ng para sa kanyang babawas tayo ng konti. 24. Pabilog para sa may unahan. And then, kailangan natin ng para sa ilong. Yung sa ilong, maliit lang. Pipirat lang tayo ng konti. Para sa ilong. So, tama ba? So, ayan. Ito ay yung para sa may pinakapaan niya sa unahan. Maglalagay po ako ng cheese para tumaba yung pinakatiyan ng baboy. So, okay rin po may cheese. May okay din po kung may palaman yung tiyan ng ating lechon bread para tumaba siya. Kailangan palapad. Where? Yung dito sa may ito yung sa may parang paan na niya. Medyo hahabaan natin. Yan. Para makinis.
So, yan, makainis siya. Ito yung pinaglakan. Dapat naandito siya. Dapat nasa... Kahit wala siyang palaman, kailangan i-platen nyo rin siya at i-roll. So, ito yung pinaglakan. Kailangan nasa ilalim siya. Kasi kapag nasa gilid, kapag naluto yan, magbubuka yung dito sa may gilid. Kaya dapat nasa ilalim yung ating pinaglakan. Yung pinaglak. So, ayan. I-rest muna natin sandali. Ayan ang itsura niya. So, ayan magiging itsura niya para siyang uod. Patusok yun dito. I-rest muna natin. Then, ito naman isa. So, yun sa ilong, napakanipis lang dapat. Yan, sobrang nipis lang siya. Parang kasi nipis lang siya ng ostya. Pero sa hulma, kayo nang bahala. Pero sa akin, ito ang way ko. Yung sa ilong niya, idinidikit ko. Sobrang nipis lang. Yan. Ito yung sa may ano niya, pinakapwitan. Gugupitin muna natin to. Kailangan hindi magugupit yung cheese. So, gupit tayo ng buntot. Ito na yung pinakabuntot. Wow! Then, gupitin natin sa gitna. Now, we're gonna make it big. Big. Tapos, i-press natin yung dito. At, paikot. And then, sa ilalim. Ayan, iipit lang sa ilalim. Wow! Baby too! What's that? Ito yung pinakabuntot niya. What's that? Kitty! Baby too? Ito yung sa may nguso. So, gugupitan na natin ng tenga. Tenga. Daddy. What's that? I'm big ears. That's a big ears. Big ears. The big ears. There's a big ears. Mommy, that's a big ears. No. Ate, get out. No, boy. Go, but you know. Para dumikit sa may ilong, Mommy, lalagyan natin ng tubig. Mommy, help us. Good job. Babasain natin. Big nugget.
Then, lalagyan natin ng pasa sa may mata at sa ilong. Daddy pig. Pig. Oh. Wow, pig. Daddy pig. Daddy pig. Wow, daddy pig. Ito na. Daddy pig. So, ganyan po magiging itsura niya. Ito na po yung ating lechon bread. Papaalsahin lang natin siya ng mga 5 hours. Kailangan po pala natin na pang-spray na may malinis na tubig. Pag alam nating dry siya, sprayan po natin. Kasi kapag dry po siya, matagal po ang kanyang pag-alsa. At para maganda rin ang kanyang alsa. Kaya, hintayin na lang natin siyang umalsa. Para sa ating egg wash, kailangan natin ng egg yolk. Lagyan natin ng fresh milk. One tablespoon na fresh milk. Konting food color na brown. Kaya kailangan natin ng food color na brown para medyo magkulay yung ating lechon, mabuhay yung kulay brown niya. Mix natin. Egg wash. So ngayon, ito na po yung ating lechon bread. Lalagyan natin siya ng egg wash bago natin isalang sa preheated oven na 180 degrees ng 25 minutes or hanggang maging brown na yung kulay ng ating lechon. So ayan, ito na po yung ating lechon bread. Luto na po siya. At malamig na rin. Yung isa. Yan, ganda naman. So, yan. Thank you for watching. Kala nyo sunog, pero hindi yan sunog. Dahil yan sa brown food coloring.